First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Magandang araw! Dahil maganda ang panahon gaya mo, Emerald, ay pupunta kami sa University of Eastern Pangasinan na matatagpuan sa bayan ng Binalonan, Pangasinan. At habang nilalakbay namin ang mga daan papuntang University of Eastern Pangasinan, ay hindi mawawala ang mga magandang tanawin dito sa Pangasinan. Gaya na nga ng Ramos Bridge na isa sa pinakamahabang tulay dito sa Pangasinan at sa buong Region 1. Ito ay kumokonekta sa bayan ng Asingan at Santa Maria dito sa 6th District of Pangasinan. Sa awa ng Diyos, nandito na nga kami sa pinagmamalaki at isa sa pinakamagandang bayan dito sa Pangasinan, ang bayan ng Binalonan. Makikita mo talagang napakalawak ng kanilang plaza at syempre malinis din ito at maraming mga establishmento. Sa less than 1 hour, narating na nga namin ang University of Eastern Pangasinan. Welcome! Welcome to the University of Eastern Pangasinan. The University of Eastern Pangasinan is now a leading provider of quality learning as one of the local universities in the province of Pangasinan, playing a leading role in meeting the challenges of the times. The University of Eastern Pangasinan provides a wide range of well-developed programs designed in creating and developing the next wave of dynamic professionals with tools of the trade. It all started in 2005 when the University of Eastern Pangasinan was formally established in the municipality. Since then, the dream of establishing a university for Binalonan came into reality. The municipal leadership of Binalonan, headed by Honorable Mayor Ramon N. Guico Jr., the Vice Mayor Myrna Bel C. Uy, and the honorable members of the Sangguniang Bayan. At first, its existence was only a dissertation paper presented by Dr. Ramon V. Guico III to President Gloria Macapagal Arroyo, Speaker Sede Venecia, Ramon N. Guico Jr., and town officials. Hence, University of Eastern Pangasinan was born and started operations in the Upper Palenque building of the Barangay Poblacion. Now, the University of Eastern Pangasinan has metamorphosed into modern structures in its new campus along MacArthur Highway, Barangay Canarbacanan, Binalonan, Pangasinan, through the responsible leadership of former Mayor Ramon V. Guico III and now our beloved Governor of Pangasinan. At welcome sa amin dito sa University of Eastern Pangasinan. Yay! At syempre, ako pa ba ang mawawala? Syempre, hahanapin ko dito ang reyna ng mga Marites, Emerald. Ayan na nga, inumpisahan ko nang inikot ang buong vicinity ng University of Eastern Pangasinan at hinahanap ko dito ang mga kapwa at tropa kong Marites. Char! Emerald! Ayan nga ang kanilang napakalawang na grounds ng University of Eastern Pangasinan. At ito na nga yung aking mga sasamahang magpa-enroll. Sabi nila, ready na daw silang mag-aral dito sa University of Eastern Pangasinan. Pag first time ka lang na estudyante dito sa university, kailangan mo munang pumunta sa kanilang Office of the Registrar para magpa-assess. At pagkatapos ay pumunta sa guidance office para ma-assess ka at para ma-interview na din. Pagkarating mo nga sa guidance office, kailangan mong magbaon ng pasensya dahil madami talaga ang nag-e-enroll dito. Pero pagpasok mo naman, sasalubungin ka ng mga mababait at masasayang mga ngiti sa kanilang mga labi. At pagkatapos nga namin dito sa guidance office, dumiretso na kami agad-agad sa second floor ng building para pumunta dito. Yes, dito sa MIS office para magpakuha ng ID picture. At syempre, kailangan mong magdala ng white t-shirt or it's possibly mag-white t-shirt ka na lang. At syempre, kailangan na magpasalamat sa mga wabong-wabong baby cake. Hey, mga baby cake! Emerald! At syempre, nakimarites na rin tayo at nakausap natin ang kanilang University Registrar na si Madam Deborah M. Kalugay. Good morning po sa lahat ng mga viewers po ngayong umaga nito. Ako po si Miss Debbie Kalugay, registrar po ng University of Eastern Pangasinan. Magandang umaga po sa inyo lahat.
For ngayon, ang dami na pong ongoing pong aming enrollment. Marami na po tayong nag-take po ng nakaschedule for entrance examination for our admission this academic year 2023-2024. Ongoing pa rin po ang ating enrollment until mag-start po ng ating classes sa August 14, 2023. For new students, ang kailangan po nila is yung Form 137 or SF10 or SF9, Form 137, Form 138, good moral, and then birth certificate, PSA, photocopy only, 1x1 and 2x2 ID picture, 2 envelopes, 2 brown envelopes, 2 long envelopes, and 2 documentary stamps for their transcript of records. If ever po mag-request po sila ng transcript, pag kailangan po nila for employment. The transferees naman pong kailangan po natin is transfer credential, honorable dismissal, copy of grades, good moral, and certification of grades. Ang official transcript of records is needed din po upon the request po ng registrar yung pinanggalingan po nila. Yun po yung mga requirements. Ang meron tayong on-site na enrollment. Okay, first po, pupunta po sila ng school para po sa kanilang admission. Okay, and then may fill upan po silang Google form. After po nun, manonotify po sila or makaka-receive po sila ng message sa kanilang mga email ad or email ad na binigay po nila sa amin kung kailan po yung date ng exam po nila. And then after exam, doon po makaka-receive po ulit sila ng message sa kanilang mga email na pwede na po silang mag-enroll. At syempre, marami rin mga courses ang dino-offer dito sa University of Eastern Pangasinan. Basahin na lang. At syempre, alangan uuwi ako ng Ulinga na hindi ko nakakausap ang kanilang hardworking University President na si Madam Evelyn Tumbok. Gusto kong i-take tong opportunity na ito na pasalamatan lahat po ng mga magulang na nagtiwala sa University of Eastern Pangasinan na dito po nila pinag-aral ang kanilang mga anak. Sa mga kabataan po na gustong mag-aral at ipagpatuloy ang kanilang mga pangarap, inaanyayahan po kayo na mag-enroll sa UEP. We are located at Kinarmakanan, Binalonan, Pangasinan. UEP is the first higher education institution in Region 1 na na-recognize po ng CHED for free tuition. Our courses offered are Bachelor of Elementary Education, Bachelor of Secondary Education, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Science in Hospitality Management, Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Accountancy, Bachelor of Science in Accounting Information System, Bachelor of Science in Midwifery, and our new course is Bachelor of Science in Civil Engineering. Ang UEP po, ang aming pong founder ay ang ating mahal na Governor Ramon Monmon Rico III. Ito po ay nag-umpisa sa Upper Palengke and we transfer in year 2012 in our new location dito po sa highway. We already have 10 courses and sa ngayon po meron po kaming 6,000 plus na estudyante. The purpose of the goal of UEP before is na bawat tahanan po ay may college graduate. Pangarap po ng ating mahal na gobernador na ang bawat pamilya po meron po isang college graduate na magtataguyod po at tutulong sa kanilang pamilya. Muli po, ako po si Dr. Evelyn Tumbok, ang University President ng University of Eastern Pangasinan. God bless us all. Thank you for the warm welcome, University of Eastern Pangasinan. At baon-baon namin sa pag-uwi ang inyong mga ngiti at inyong napaka-approaching and accommodating na treatment sa amin. Hanggang sa muli, UEP. Bye-bye!